Tagi buhat, dahil sige ko, panugo. Sa tubig ko, no? Mainom ko rin ang gusto. Tara. Kamatay naman na mong trabaho dyan, gisugo ka. Luway ko ang ice. Ayos kayong ka na, bukar ka ron. Agawan ka na na. Mainom na, gripo. Dali po, mainom sa gyapo na. Perfect kayo ka. Yung mamudaan, dong gwapo. Bukan ito tubig ang mineral. Los, bahala ko hawon may ay. Magwanta na mong kawaw dong. Ano mong kawaw mo yung may gwapo? Kana, di na dawat. Nanaray ka kano balay ni Gundo no. Happy Pista, Pangdan, Kambanay. Limpyo kayo magandam. Ay tiglimpyo. Ikaw, dali be. Gani hagi pa sila ikaw, digulit sa sila, kaya karo bumuli. Nakagubot man ninyo dia. Ha? Timos paglimpyo, magubot pa mo. Ang sana naman taon mo, mora na ikipabuhat sa inyo. Pasan. Wala na maganda ganyan. Igo. Para magkabawas ka. Video tagbalaya sa Musundo. Di naman magtoon magprato na tag 300 na ba na? Gabing na mo, boy. Idampa ba? Tara. Aw. Yun sa uli, yun sa. Ito rin mindali, Jabili. Ano ba? Anak. Kalwa. Grabe ka rin. Doon, kumuha na yung mga anak doon. Ipantog po na dalay. Ang limpyo ko, kinaghanap kang pat ko sa iling, wait. Na, ako kayo pa na mataas. Tingnan na niya. Rimar, wag na kong iring. Ano yung ring mo? Kikibaw mo limpyo? Oh, alam ko ng kursa. Agaw, sungkod na ka ng marinet. Karan pa ko kaswa na magpreto tibuok. Oy. Ha? Ngiling-ngiling nila karon dire. Grabe, kusog. Yung mo na, driver? Kusog ginapdagan yun. Wala, kusog ginapdagan yun. Kinakaparo to. Nagarade yun. Lah, Luta, tayo bigyan mo ka buwangan ka. Kung saan ka puslana na niya dito di ay. Sige, sa! Sa naman taon ko, eh. bali na Yung hawak na. kaon, may kasalan. Iba rin konti. Ayan, masoko ka. Laisan, higupo na ako. Ito, oh. Ibanan mo ka, oh. Sa naman taon, oh. Gamon, ibanan na. Kokeg ko rin, luto. Sinibo. Buwan siya, sinibuok manok nga ko nga ng giprito. Ito gibuhat, dahil sige ko, panugo. Sa tubig ko, no? Lalo, bulitan ko. Unas lang, ino. Mainom ko rin ang gusto. Tara. Nagkuha sila o kinason. Kamatay naman na mong trabaho dyan, gisugo ka. Luway ko ang ice. Ayos kayong ka na, bukar ka ron. Wala ice ka rin. Magkuhan na may mga agawan ka na na. Mainom na, gripo. Dali po, mainom sa gyapo na. Sadya, ganun sa sigos ka. Perfect kayo ka. Ukunin ang mamudaan, Mineral. dong gwapo. Bukan ito tubig ang mineral. Oh, ano mo ay. Gapo. Los, bahala ko hawon may ay. Magwanta na mong kawaw dong. Ano mong kawaw mo yung may gwapo? Kana, di na dawat. Wapagay ka na igong, wagay na ka. Ay, balikan be. Unya maigo na. Unya pa ko mo agay. Kadako ni mo sayo pa. Ano mo
may ko agay na yan. Wala di magayon. Nawa agay. Pre. Kaya kami taglaw, pre. Ate, tutok ko ga. Ha? Saan? Ano ni okay ah? Ala! Magkamotso rin. Dilikod ka na pa na eh, mo ginagawa di ka na mo ginailong. Jokat. Oh my God! Usa ka labad ron saan? Ay, gago ka dito eh! Adri ka na mga Sabay. Sunat. Dugay kay ka naman. Ano na ka doon? Magkaklaro sa? Namagan! Loto ng piranha! Kana, naglian naman anak auno na eh. Very good ani magluto eh. Look, ano? Kinananay na puro. Ano? Suto na ba? Dito. Garo lagot. Ay, kamusta ba? Kaya tao ba? Isa mo siya. Pugdar na siguro na! Ay, siya maglibangan sa balik ko eh. Umaga, umali namin sa kwan. Sa kumpira. Kana kabaga mo na. May kalami. Kabaga na yung na. Akla pa na mo dia. Mga klip ha. Diyan ko. Berdiri pa. Jangan matagal na dahil. Oh, shout out kira, shout out tabi ko. Shout out. Shout out dol. Ay pa ni. Sampai ako ang. Singot ako sagot. Uy! Ay, ambil. Tigluto ni Gondondon hipi sa tanod sa Gambanay. So ay shout out mo, shout out ka sa mga kauban mo tanod. Mga kauban ako na. Diyan trip pa ni mana. Lami king wasabi bang hang kayo naon tag Oh, moro kayo mga kayo 100. Ibig siya dili na siya matripan. Mo gino lagi kami ni Saka. Si Saka dito siya tripan. Si Saka. Magpasalamat sa karos lang ano kay. Hey, ato idol. Oh, ikaw na. Babalik kay usap. Salamat naman. Salamat naman ni Brad Dondon deh. Brad Dondon. Brad, may na. Sauna pa man. Salamat kay Brad.